Okay guys, may repair naman tayo guys. LED TV. Ang brand niya Centrix. Sabi ng may-ari guys, kwento ng may-ari, habang nanonood raw sila, biglang kumikidlat. Tapos bigla ding namatay ang kanilang TV. Power off o doon. Mukhang malaki-laki talagang problema nito guys, kasi ang lakas ng voltahe ng kidlat. Subukan natin para malaman natin kung totoo bang walang power. Subukan nating i-plug in. Power on. Saan ba ang power on ito? Para meron ito sa gilid. Standby mode. Power on natin guys. Wala talaga. Wala talagang power guys. Oh, wala indicator light. I-check natin ang adapter niya guys, kung may supply bang lumalabas. Akong kamot ni ano. Dapat may 12 volts to. Sa pag-check guys, kailangan naka DC tayo kasi DC nang lumalabas ito sa adapter charger niya. DC volts. Check natin. Pwede ba? Ang di makita sa camera guys. Ayan. Wala talaga guys. 0 volts. Kang naapektuhan to sa kidlat. Malakas talang kidlat guys. Mga ilang voltahe kang lumalabas dyan. Mayroon naman akong kapalit guys. 12 volts din pero maliit lang ang pin. Pero gagawin natin paraan kung pwede ba. Ito guys, so maliit lang talaga. Malaki ng isa. So gagawin ko ito guys, i-dual ko ito para magagamit pa rin ng isa. Temporary naman lang ito guys. It's para malaman na natin kung charger lang ba ang sira nito. Okay guys, buksan natin guys.
Baho eh. Lagi nilugong kayo na. Ay, di kayo lugong. Uy. Tangan. Uy, sabog ang fuse guys. Kita niyo? Grabe. Baka saka IC na guys oh. Yung regulator IC. Sabog din. Grabe, ang tindi talaga ng power ang kidlat guys. No? Hindi nito kayang repairan guys. Lahat ng pisa dinaanan ng malaking voltahe. Lahat ito sira. Hindi ba kaya umabot sa TV ito guys? Pag umabot to, kailangan na talagang itapo ng TV na to. Hindi na talaga kayang ma-repair. Ito nang ipapalit ko guys. I-dual natin. Tatanggalin ko ang isang cord niya guys, yung nasira. Tapos i-dual ko ipagdugtong natin guys para dual charger na tayo. Ang tigas talaga ng lid natin guys. Mumurahin lang talagang soldering iron ko. Kaya bakit matigas? Ayun. Burn out pala. Ayun, bumabalik ng kuryente guys. Pinapast forward ko lang. Pina-continue ko lang ang video na to guys. Dito kasi sa amin guys, pag bayad na sa kuryente, palagi lang mag brownout mga 4 times a day. Parang sinasadya talagang i-brownout guys para malaki tayong bayaran. Magpo-promote ako sa akin channel guys. Kung bago ka pa lang o napadaan lang sa akin channel, please subscribe naman guys, and pahit ng notification bell para updated ka kung mayroon akong bagong upload na video. Salamat naman
in advance guys. Kailangan sa pag dual guys, yung positive ay sa positive din, yung negative sa negative din. Magkita naman kulay na pula, yun ang positive. Para sa mga baguhan lang to guys. Yay, yay, yay! Oh, man. Uy, nabitay? Okay, ihurutan. Ah. Ana ang... Ligid-ligid na ang tuka. Ang tuka, alis ko. Ang tuka. Mana? Ang tuka. Arriba. Ayaw. Lagyan natin tape guys para mas safe, para hindi tawag yung mainat, anong tawag doon, nahirapan naman ako sa pagtagalog guys. Nahirapan sa kalisod, intindihin kayo na lang umintindi guys. Subukan natin guys kung may lumalabas ba na voltahe, kung tama bang pagkagawa natin. Try natin i-plug in guys. Dapat may 12 volts to guys. Ayun, may 12 volts. Ibig sabihin good nating charger. Yung kabila naman guys. May 12 volts din.
Tara, subukan natin guys. Kung ano ang sira nito para malalaman natin kung marami bang sira to. Magalaw kasi yung camera guys. Kasi naka 100 lang ako guys. Mahirap kasi. Tara, subukan na switch on natin guys. Ayun, may power na guys. May indicator light na. Titingnan natin display kung buo bang display niya guys. Ayun, may power. Ayun, may display na guys. Uy, parang may problema pa to guys. Napiktuhan rin ito sa kidlat siguro. Mukhang iba ang display nito guys. Kaya abangan nyo sa part 2 guys. Bubuksan ko to sa part 2. Thank you for watching. Mahaba na kasi ang video.